Hi guys, welcome back to my channel. For today's videos, pupuntahan natin ang isa sa pinakamagandang hot spring dito sa Leyte, bayan ng La Paz, Leyte. Ito ay ang Calabato Hot Spring and Eco Park, kung saan ito ay matatagpuan sa Barangay Bukawan, bayan ng La Paz, Leyte.
Kalabato Hot Spring. Umot niya may kami ba po nagsurandangan. Diri yan inimilisaw ang tamong lingkuan ng naran ng Kalabato Hot Spring. Hindi nga among tubig, hindi anak rete. Hindi nga among tubig, malakagang, malakagang. Amon din nga among kaya, naglaga pa kami nga sa August, ng Paris ko, may mga stalactite na wala, naka-area case na naka-stamp pala. Boss! Boss! Yan. Yung banda na yan, mainit dyan. Medyo mainit, pero kaya nila kuya. Ang tawag dyan kuya? Parang hotpot sila. Diba? Happy birthday! Happy birthday! Ano yung hot spring na yun? Kalabato Hot Spring. Okay, Kalabato Hot Spring, mga kabugo. Kalabato Hot Spring. Ini nga among bato din eh. Natural la ini diri niya ang tao diri man. Nature ko ba ya. Among latag iya ko ang kaya tinawag na Kalabato Hot Spring tungod na bagayang kalabasa iya at least rani. Ini gugwaan namon na namon dinaran din namon diri na Kalabato Hot Spring. May iya tubig adala natural la niya. Baso gabi ko niya tubig. Among latag among
na stalactite. May shower-shower.